Karon mga ducks, natay kwaon nga parcel. So dugay na ako nagihulat-hulat no. Shopee baka naman takong yung serbisyo, Diyos ko. So kadali lang mga ducks. Nagyod, abot na gyud. What's up mga ducks? It's your homeboy Yul nagbabalik. And your hot mom, Intit! And welcome to Ducks Familia. So for today's video mga ducks, so as what I have said earlier, naatay parcel nga gipaabot. Diyos ko, almost 1 month before niabot. Dira, 2 ka buok ni mga ducks. So karon i-unboxing na to sila. But before that, sa mga bago sa mong channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para updated mo sa mga future videos na itong i-upload dire mismo sa itong channel. So tara, let's unbox this things together. Right mga ducks, so ang atong buhaton is ato sa i-sanitize ang atong mga parcel. Okay, so First, kana. gamit na gunting mga ducks. So nanataning kaning medyo gamay-gamay. Kasi ang galing siya. No? Well, okay. So, para napatay element of surprise mga ducks. Yan na ko ingon. Tama sa kung ganyan mga ducks, no, dugay ka na mo nagipaabot. So, supposed to be, kaninga parcel, maabot pa ni siya kato ng last July 16. Oh, no! But, amot, kung sa netabo, Diyos ko naman, Shopee, baka naman, service. Abot, please, abot. Okay. So, wait lang mga ducks, sapit na. So, napa siya yung mga, ano bubble wrap. Bubble wrap, may tawagan ni ano. Ito ka daw. Bubble wrap. Okay, so ito mga ducks. Kita ka, bagos. So, kondo natin siya. I-unbox with care. Sama sa pag-care niya sa imuha. Excited na ako mga ducks no. Nga i-try na ito ni. Isa ni sa mga gina-project na mo doon ni Lavi. Okay, so walay paglangan-langan mga ducks. First parcel na to is ang Boya microphone BY-MM1. Okay? See it? Before ko nagpalit ani mga ducks, nananaw ko sa YouTube og mga review about ani. And since ganahan ko sa mga reviews, okay man siya. Taas man niya rate para sa cost. So, kanya ako napili, no? Yahoo! So, man yung pag-abli. Mga ducks. Ako dati ba? So first, i-open natin siya. Okay. Makikupasok ko na. Then next is dead cat po, di ba ang tawagan nila? Okay. Open sa mga ducks. Tanggalan natin sa Ayan sulod. I'm so fucking excited. So, sa sulod mga ducks, pag open ni mo, na yung mga gamay nga mga Instructions. manual niya, no? Chay, mag-warranty pero useless man yung warranty policy nila kaya naman sa China. Di na tinaday. So first mga ducks natay mo niya tong mic. Wait lang, tanggalan na to. Matanggal-tanggal din na. Tanggal na siya. Kaya na to So mo niya ang mic mga ducks. Medyo dako siya no bugat, mukha siya og sa ka battery ang kabugatan niya. Okay? Then mo ni siya ang ginatawag na dead cat mga ducks. So ang gamit ani niya, ma-filter niya ang tingog every time nga ang imong background is windy. So ma-deflect niya no. Na siya freebie. Mura. Igang mga ducks, igang. Sudanan. Wa magud may nag-electric fan kay tungod sa kwan ba sa masaba ang palibot. So naapod siya apil nga 3.5 I think 3.5 mm jack. At dara day mo din ni mga ducks sorry for microphone and smartphone dara. Focus. So mo ni ang mount mga ducks.
nga Shock mount. Shock mount, yes. So dire na to i-mount or ibutang i-place ang microphone. So tayo na nato nga ablihan na to ning kaduha nga parcel. Okay? So stay tuned mga ducks. Let's go and open it. Okay, ito na pa daw. And also mga ducks, nag-try ko og check or kami dedo ni Lavi sa SM. Pero astang mahala. I think triple ang presyo. 1-3. 1-3 lang? Oo. Oh no! Layo ka kay biya mga ducks kung sa Shopee ka magkuan. Mismo mo palit. Then, na siya flexible tripod. Okay. So what do we have here mga ducks is the vlogging kit. Vlogging kit. Okay? So, let's open it mga ducks para makita na to ang sulod. So, muna siya mga ducks. Gwapo yung kwan mga ducks no, ang yung packaging. Kasi secure good ang item. Okay. Okay. So, first sulod niya mga ducks na siya ay tripod. Nasa tripod mga ducks. I think ang size niya is medium size tripod. Okay. So nasa thread diri Nasa thread diri dara. And then mga ducks, nasa cellphone holder. Dara. Mani ang cellphone holder mga ducks. So diri sa taas nabod siya isudlanan sa thread. As kung mapansin ninyo. And flexible po siya mga ducks, no? It depends sa size ng cellphone. Okay? So, lapag data ng love. Para ayos. And then, we do have as well here, light niya. Oo. Para magamit nimo kung mag-vlog ka if ngit-ngit ng imong palibot. So, next stop is, what do we have here is the microphone mga ducks. So, another microphone. Nara mga ducks. Nga ni siya ang forma. Really dead cut ang iya foam. Ang iyang gamit. And at the same time, 3.5 mm jack. Okay? Para diri Tapos, kinipod siya mga ducks na siya ay remote. For camera and Android. Camera and Android. Tango. I don't know mga ducks I don't know. Disclaimer lang, I don't know. Wala pa ako kabalo unsay function say functionality So, mukha siya remote mga ducks. Remote shutter. Tawagan ni mga ducks. I think i-bluetooth lang nini mo siya mismo sa kuan. Sa mismong phone. Okay? So, daka siya mga ducks. So, mani siya ang set tanan. So, as you can see mga ducks, mono ni siya tanan. Mono yung vlogging kit. I'm so sorry. So, i-organize na to siya, no? Then, this is the Boya BYMM1 alone. Okay, so as you can see mga ducks, naka-mount na siya ang mismong microphone with its dead cut. And then, what do we have here once again is, kanisa mga ducks, ang difference nila is this is only for camera, mga dagko labi na mga DSLR nga mga camera. Then kanisa mga ducks for smartphones. So naa siya indicator sa duha ka jack niya. Kani nga jack is for microphone and this one is for smartphones mga ducks. Okay, so dirita sa vlogging kit mga ducks. The microphone, smartphone holder. Okay, na siya mount diri at the same time thread, kining thread niya mismo isuksok. Napot tay medium size nga tripod rin mga ducks, which is na siya built-in na niyang na siya ball mount sa tunga built-in. Okay, so next mga ducks is we have here the LED lights. Na siya kauban nga battery, so mo to gipalitan na mo ni Lavi ang gitry. So all you need to do kung on siya is long press ang on off nga button. Just like this. Okay, there you have it mga ducks. And then pag off,
long press gyapon. Next up is the same mga ducks. The two-way jack for the phone and microphone as well. So, mo ni siya ang shotgun microphone mga ducks. So, explain ako karon saan na to siya pag set. So, first mga ducks, natay tripod diri okay? So, as you can see, we have here the thread mga ducks. So, kabit lang ninyo siya, tuyukon. Okay, depende sa inyo mga ducks kung unsa kahugot ang inyong gusto. Okay, so naka-mount na, naka-attach na ang ato ang cellphone holder mga ducks. So isunod na to ang smartphone, any smartphone mga ducks. Okay. Then ikabit. I think compatible siya sa tanan nga smartphone mga ducks no kay may inat-inat mo siya dito sa luyo. As you can see. And then sa taas mga ducks na siya mount kani. Diri ang part. So, naakasin nyo ang mga ducks kung unsa inyong unahon, it's either kanibang shotgun microphone or kining LED lights. Ang box niya mga ducks, ang setup niya, sundo na to. So, unahon na to ang LED lights. Saka ni siya dire, suksok. O kining lingin dire mga ducks sa baba, this will serve as its lock. Okay? The lock itself. So, pag once na mount na nimo, twist lang nimo siya para ma-lock. Okay, so at least secure na siya mga ducks. Dili siya ingon luhag tanawon. So, sa mismong LED lights pod mga ducks, it depends sa imo kung asa pod mo ibutang ang microphone. Napoy mount diri sa kilid, diri sa pikas ug sa taas. Try na to diri sa taas. The same thing mga ducks, na siya lock diri kini mismo. So, i-mount na pod nato siya. Then lock. So, this will be the final form. Okay? So, ang aton camera is naka-back cam. And then, connect this jack. Sama sa kong yung mga ducks, naa siya indicator. So, kani nga jack para sa phone. So, dire na to siya suksok. And, this will be for the mic. Dire sa loyo. And then, video. Plug and play. Nga na ang porma niya mga ducks. There you have it mga ducks. Humana nagitag unbox sa duha ka parcel nga niabot. So vlogger na kay kagporma, magdadala kay nga na in public mga ducks. Vlogger yarn. But then again mga ducks, dili siya necessary nga mopalit kag ingunan ni labi na wala kay pampalit. So pwede naman pod nga mugunit lang kasi mong cellphone. Well, pwede na ka maka-vlog. But then again, as per advice sa mga famous YouTube content creator, a good video must possess 50% good content and 50% good audio. So once again, thank you so much sa pagtanaw mga ducks. See you in our next episode. And please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell because we will build a Ducks Nation. Exactly. So magbabay na ako mga ducks. That's the wrap. I am out. Ducks Familia.